Yan. Learner, ang meaning niya, was to learn. Expectation, expect the best. Application, apply for life change. Retention, master the minimum. Okay, master the minimum. That's law number 4. Law number 5, the law of need. How do you motivate? Yeah, your students. This law will teach you how to bake your books in order to draw your students into your content, enabling them to wrestle with it and apply it. Ang isang magaling na teacher, alam niya ang kanyang pain na gagawin para ang mga estudyante naging mas seryoso, mas motivated na mag-learn sa itinuturo ng teacher. Tingnan natin. Yan. Ito yung bare brush hook. Sa tingin ninyo, yung bare brush hook na yan, makakahuli ng isda. Walang pain. Kahit magbalik-baliktad ka sa mundo, walang kakain yan. Wala kang pang-attract sa isda eh. No? Now, anong ginagamit na bait? Minsan, ng mga namimingwit ng isda. Punta ako sa Coron. Yung sa mga pastor doon, blines ng Panginoon, may motor. Ano ba yun? Rubber boat. So early in the morning, mga alas 7, so, pumalao tayo sa Coron. At binigyan kami ng pamingwit, yung sink and ang tawag doon, yung sinker, ano ba yung huhulog ko lang. Takam sa gitna, ganda-ganda, grabe. Sino naman nakapunta sa Coron? Galing doon, no? So punta kami sa gitna. Payabangan eh. Lahat kami meron. Ako naman, excited ako. Tagal namin doon sa gitna. Nakahinto, ganun-ganun kami. May alon ng konti, wala, kumakagat. No? After 30 minutes, uy, merong kumagat. No? Uy, mabigat. Dahan-dahan. No? Malalim eh. Uy, mabigat, oh. Pagtingin ko ganun, potente, oh. Uwi na tayo kasi na medyo magtatanghalian na yun, ay mga nakailalim na mga isdang yan eh. Use appropriate bait para sila ma-attract. Now, anong ginagamit natin? Yan. Bulate. Oo. Bulate, ano pa? Yan, yung ganyan, no? Attract. Lalo na kung buhay pa yung bulate. Nako, talagang nagwigil-wigil pa ng gano'n. Aba, oh, parang kwan yan eh, parang sa tukso yan eh. Yung mga bulate, no? Oh, ganyan ang picture ng bulate, nangaakit eh. Sinasabi ng bulate, oh, lumapit ka. Kung ako'y gusto mong halikan, ay, bahala ka. Di ba? Oh, yan yan. Siyempre yung, uy, nakita naman itong isdang to. Yan, mahuhuli. Pero kung ganito lang, ay wala. Walang mahuhuli yan. Aparato lang yan, no? Dekorasyon lang. So, ito, tignan natin yung na-encounter ni Jesus na babae sa sidecar, Jacob's Well. Ang pangalan niya ay Samaritan Woman. By the way, may pangalan yan eh. Yung Samaritan Woman, may pangalan. Alam nyo, gusto yung malaman ang pangalan ng Samaritan Woman? Siya ay si Mrs. at a well. Oh, because she is at the well. She is at the well. Yan. Tingnan ninyo ha. Maganda itong interaction na to. Ay, napakaganda. Ito yung istorya na medyo mahaba ng konti sa kwento ng Jesus. Alam niyo si Jesus, talagang sinadya niyang pasukin at kanyang lakaran yung central area ng Israel na madadaanan niya ang Samaria. Bawal sa Hudyo dumaan dyan. Ginagamit nila sa eastern side ng Jordan yung Perea Way o Perea Road. Tapos labas sila doon sa tuktok ng Sea of Galilee. Pero sa Israel, iniiwasan nila yun. Ay, nandun sa gitna yung sidecar. Pumunta yun si Jesus at mga alagad. At this time, walang mga alagad kasi naghahanap sila ng mabibilhan ng pagkain o naman. Pero si Jesus, pumunta siya sa sidecar. Sa Samaria. At yun, nagsasalok yung babae, si Mrs. Atawel. Ito na yung kwento. So he came to a city of Samaria, which is called Sychar, near the plot of ground
that Jacob gave to his son Joseph. Now, Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied from his journey, sat thus by the well. It was about the 6th hour. A woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink." For his disciples had gone away in the city to buy food. Then the woman of Samaria said to him, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman?" For Jews have no dealings with Samaritans. Wala silang, hindi sila nag-uusap. May hidwaan sila. Jesus answered and said to her, "If you knew the gift of God, and who it is who says to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and would have given you a living water." Pause muna tayo rito. Ito yung conversation, makikita po natin, yung section na yan ang grabbing the attention of the woman. Sabi ng Panginoon, pakihingi ng tubig. Na-recognize agad ng babae, ay, Samaritaan, Hudyo to. Sabi ng babae, di mo ba alam na wala tayong... Sabi ng babae, no? How come na ikaw humihingi ng tubig? Yan. Ngayon, makikita po natin sa attention na yan, ito po, makikita natin yung ginamit ng Panginoon. If you knew the gift of God, bait number 1 yun. Kung alam mo lamang ang regalo ng Diyos, bait number 1 yun, no? The gift of God. Ano pa ang ginamit niyang bait, no? Who is it who says to you? Bait number 2 yan, who He is. May 3 pang bait, grabe si Jesus, living water. Bait number 3. Aba, yung babae na may need, in-offer ng Panginoon, ng Panginoon Kristo, 3 na pain. No? Yung gift of God, who He is, and the living water. Now, yung mga bait na yan, kinagat ba lahat ng babae? Sasabihin ko ng sagot. Yung 3 yan, kinagat niya lahat. Tignan natin sa istorya. So the woman said to him, "Sir, you have nothing to draw him, and the well is deep. Where then do you get the living water?" Wow! Sabi niya, "Bibigyan mo ko ng tubig na yan. Eh, wala kang panalo, wala kang timba. Saan ka kukuha niyan? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as well as his sons and his livestock?" Jesus answered and said to her, "Whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water, springing up into everlasting life." The woman said to him, "Sir," sabi niya, "give me this water, that I may not thirst, nor come here to draw." Jesus said to her, "Go, call your husband, and come here." The woman answered and said, "I have no husband." Jesus said to her, "You have well said." Sabi ng Panginoon, tama ka, na sinabi mong I have no husband. For you have had 5 husbands, and the one whom you now have is not your husband. In that you spoke truly. Kikita po natin yan. Yung comparison dyan, Ang tatanong-tanong siya. Yan ang raising up yung curiosity. So, si Kristo, He grabs the attention of the woman, He offers 3 dates, and then, He heightens the curiosity of the woman. Ito, yung curiosity ng babae. No? Gusto ko yung tubig na yan. Pero sandali. Yan. Sabi din niya, "Sir, give me this water." Okay, the felt need. Now, alam ng babae, tubig pa rin ang nasa isip niya kasi nandun nga siya para sumalot ng tubig. Pero nasa isip niya talaga is the literal physical water. Yun ang felt need niya. Alam niyo, isang teacher, kaya niyang ipakita o kaya niyang i-discern ang felt need ng mga estudyante. By the way, until such time, yung felt need nag-surface into a real need ng babae. Yun ang magaling. No? Pinilitaw ni Jesus ang kanyang real need. So, here's the story as we continue on. The woman said to her, "Sir, I perceive that you are a prophet." Medyo from the,
from an ordinary Jew, nag-elevate ng konti, you are a prophet. Our fathers worship on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is the place where one ought to worship. Jesus said to her, medyo nag-deviate ng konti. No? Dinibate ng babae, pero si Jesus, magaling, no? Magaling, di siya na-interrupt, no? Alam niya kung paano sundan yung inquiry ng babae ito. Sabi ni Jesus, woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know that we worship, for salvation is of Jews. But the hour is coming, sabi ni Jesus, and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship Him. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. The woman said to Him, I know that Messiah is coming, who is called Christ. When He comes, He will tell us all things. Anong Messiah? Ina-anticipate din pa niya. Pero sa totoo lang, yung Messiah na yun, yung kausap niya, hindi nga niya alam. Jesus said to her, eto na, na-reveal na ni Jesus. I will speak to you and He. Okay. Kung kayo yung babae, anong reaction niyo dyan? Mahihimatay ka? Ito pala yung sana, nantay-nantay. Pati sila, nantay-nantay yan eh. Ito yun, ang parte na yan, ito yung real need surface. Yung Messiah, naantay-antay namin. Pero sabi ni Jesus, ako yun, hinaantay-antay ninyo. Ako yun, yung Mesias nyo na naantay-antay. At this point, His disciples came, and they marveled that He talked with the woman, yet no one said, what do you seek, or why are you talking with her? The woman, tingnan niyo yan, then left her water cup. Wow, man! Napakaganda yun. Kasi yung felt need niya, na pangailangan ng tubig, di na bale. Iniiwan niya eh. Yung water pot, di bale, uhaw-uhaw, basta ito. Eto na, nag-grieving, ito na yung kailangan ko, ito na yung Mesias. Wow! Mga kapatid, have you genuinely found the Lord Jesus Christ as the one who can fulfill all your thirsts and hunger in life? Walang amen doon ah. Amen! Oo. Siya lahat yan. Yung hunger, yung thirst cannot be supplied by or attained through any other means except a special relationship with Jesus. Ang problema ganitong mundo eh. Wala na si Jesus, na outbox na. Masaya ka, magkapera ka, marami kang ari-arian, marami kang ipon. Sige, magtrabaho ka. Hindi mo kailangan ng mga relihiyon na yan. Hindi mo kailangan si Kristo ganyan. Sabi mo sa katabi mo, kapatid, mali ka, mali. Mali. Ang kailangan natin ay real need. Yes, felt need. No. Yung felt need. No, felt need. Ang felt need mo is for you to be accepted and loved by your spouses. Eh, hindi nga ubra kasi may problema kayo. Sino talagang pwedeng makaibig sa'yo na walang kondisyon? Sino? Si Jesus. Diba? Yun ang real need mo. Kailangan mo ng embrace ni Jesus. Oo, sabi mo sa katabi mo, naintindihan mo ba yun? Oo, kahit iiwanan ka ng tao sa mundong ito, ha? Babaliwalain ka na marumi sa mundong ito, ano? Si Jesus tinanggap ka. Yung real need mo eh. No, tayo, mga tao, hinahanap natin yung makapag-fulfill sa real need natin. Kailangan ko ng pera. O anong felt need mo yun? Felt need ko rin yun. Anong real need natin? Trust kay Jesus. Yun ang need mo. Magtiwala ka kay Jesus. No? Yun ang real need natin. So si Jesus, no? Kanyang kwanto, inilabas ito. Real need satisfied. And many of the Samaritans of that city believed in Him because of the word of the woman who testified. Sabi niya, come mga kapatid, sabi niya, kababayan ko, He told me all that I ever did. So when the Samaritans had come to Him, they urged Him to stay with them, and He stayed there 2 days. And many more believed because of His own word, testimony. Then they said to the woman, now we believe not because of what you said,
For we have heard for ourselves and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Tignan mo yan. So pamagitan na itong babaeng ito, yung patutuo niya na nag-elevate, propeta, Hudyo na wala silang usapan, propeta, Isaiah, eto na nga siya, ngayon siya. Three components of the law of thee that we can learn from Jesus' method. Number one, be willing to meet the students on their ground. Kaya hindi mo sila nare-reach on their level kasi nga ang taas-taas ng mga malayong relationship mo sa kanila, ang taas-taas ng expectation mo sa kanila. Number two, take responsibility for addressing the needs of the students. What are the needs of your students? Minsan ganun, no? Ang tanong. Oo, iba-iba yan. Alam mo yung dynamics ng needs sa classroom mo? O even sa mga anak na lang, liitan na lang natin, yung classroom mo ay bahay mo eh, mga estudyante, mga anak mo eh. Yun mo yung mga needs nila, iba-iba yun eh. You take responsibility for addressing the needs of the students. Address those needs in a gentle and sensitive manner, katulad ng ating Panginoon Kristo. Talagang slowly, he unraveled and he revealed himself finally. Tiis lang. Usap lang. Hindi lang. Hirap mo talagang umintindi. Hindi, ganon. No? Sige lang. Tiis. I-explain mo. No? Sa conversation ninyo. Now, a good teacher will address those needs in a gentle and sensitive manner. Ito yung model. Una. Ang ginawa ni Jesus sa kanyang conversation, he seizes the attention of the woman. He captured. Ano to? Tatanungin mo, ano to? No? Yun ang unang inquiry ng mga estudyante natin. Ano to? Bagong kwanto ah. You seize their attention. You capture their understanding on the subject you are teaching. You steal their curiosity. That's why they are responding, tell me more. Ba? Okay yan, tell me more. What's this? And then tell me more. Because their curiosity was stirred. And then stimulate felt need to consider, I want this. Now, when they say, I want this, that's legitimate. No? Hindi natin tatalikuran yung real need nila. Gutom sila, kailangan nila ng tubig, kailangan nila ng pag-aaral, kailangan nila ng pera. Yan ay lehitimong pangangailangan nila. Ang trabaho ng teacher, hindi lamang seize attention, stir curiosity, stimulate felt need, but you surface the real need. In the part of the woman, nagtagumpay si Kristo yan. No? That's why in response, I need this. Not only I want this, but from I want this to I need this. No, the reality that in my life, my thirst and my hunger will be supplied permanently because of the relationship that she has with Jesus. And then satisfy real need. Content. They feel content about it. I got what I wanted. Alam niyo, yung nag-escalate from this level up to this level, that's the job of the teacher. Ang hirap kaya dyan. No? And it takes practice when you are teaching with your intention first of seizing the attention. Minsan tayo ganito eh. Pag nagtuturo ka, yung mga teacher, mga estudyante mo, hindi sila nagpipay ng attention sa'yo. How do you capture your attention? Their attention. Yung kumukha ka ng eraser, nakikita ko sa mga teacher ko noon. Listen class, listen! Bang! No? O kaya, sumisigaw sila. O kaya nagpapahiya pa sila. Kayong tatlong yan, kanina pa kayo ng pan eh. Usap ng usap, hindi nakikinig sa teacher. Paano? Si Kristo eh. No? Kung alam mo lamang, hindi no? Bibigyan ka nito. Who is this? Okay? Bibigyan ka ng tubig. Pag inumin mo to. Tell me more. Kailangan mo talaga yung tubig na
na maiinom. Kapag ininom mo to, hindi ka na uuhaw. Mauhaw ka lang, I want this. Mo? Ako yung kailangan mo. Ako yung Mesyas na makapagbibigay sa iyo ng gusto mo sa buhay. Na hindi bitin. No? Sak. I need you. And then, I got what I wanted. Ganyan ang paraan ni Jesus na pagturo. Okay? Ito, yung water, ang kanyang felt need. Sa totoo lang, ang real need niya ay pangangailangan ng tagapagligtas, ang ating Panginoon. Okay. Maximizers. Ito ay mga tips. How to apply this law of need. Number 1, pakibasa. 1, 2, ready, go. Need building is the responsibility of the teacher. Number 2, you meet the need, okay? You allow them to meet their needs, okay? Now, ang paradigm shift ay ganito. From not being interested in their needs and simply presenting a lesson in case it touches them, to creating a sense of need in them to listen to the content. Hindi na yon. Being interested in their needs and presenting a lesson, hindi yan. More seriously, gagamitin mo is to create a sense of need in them to listen to the content. Okay, number 3, Maxim, 1, 2, ready, go. Need building. Yan. The parable, the farmer and the mule. Okay? Yan, need building is the teacher's main method to motivate students. You know, itong parable and the mule, napakakulit kasi itong kwento eh. Ano, mule? Ano ba sa Tagalog ang mule? Kabayo? Donkey pala. Mule. Okay, donkey. Hindi pato yan, ha? Okay. Ito ang picture, no? Yan. Oo. Pupunta sa fishing lake, sa lake itong farmer na to, okay? Pero nadidistract siya on the road dun sa bunga ng apple habang napupunta sila sa lake to do fishing. Kaya, yung tree ng apple gustong kainin ng mule. Yeah. So, hindi ba kalarga-larga ito? Kasi nadidistract eh. Marahil ang hindi talaga ay gusto kumain, gutom. Yan. Kahit anong gawin nito, ay talaga magpakaawa, magtulak, ang pasambalusin, yan. Ala pa rin, kasi nga, wala eh. No? Ganon pa rin eh, di ba? O, gusto niya yun eh, kainin. Gusto niya abutin. Ngayon, kahit anong gawin niya, sinakal na niya yung kanyang kwan. Dito ka, alis na tayo. Na-attract pa rin. Uy, maya-maya ang ginawa niya, nakaisip. Napagod siya, napagod na rin yung mule niya eh. No, nahulog yung apple sa ulo. Uy, nakaisip siya ng paraan. Uy, ganito ang gawin ko. Alam niyo yung ginawa niya next step? Yun. Nilagyan na lang, di ba? Hindi makakarating doon. Sa pupuntahan, na-motivate siya, talaga naman. Alam nyo, illustrasyon lang yan, but plenty of insights, no? Sa ating pagtuturo, handa natin gawin yun. Minsan, we are too exhausted and impatient. And the product of that, the byproduct of being impatient, pagod din ang estudyante mo. So, nagpapagurang kayo, katulad nito yan, no? Pagod siya. Pagod ka rin. Now, it's your responsibility yung building need. Yan ang ibig sabihin po niya. Number 4, pakibasa. Go. Need motivates to the degree it is felt. To the degree it is felt by the students. Need motivates. Okay? Don't be a bare brush hook teacher. Wala kang mahuhuli dyan. Think of ways in which you can really fish. With the use of a bait na kailangan nila. Yan, yung preacher na yan. Maski anong gawin mo yan. You're still talking to the dead cold walls. Wala talaga. Wala eh. Mas madaling ito.
May mga senyas doon sa kongregasyon mo, sa estudyante mo. Tutulog sila. Tulog na kami, ha? Ganyan, no? Ito ba, mas matindi. May body language yung mga tao. Sabi, stop. Ito na ho. Kasi hindi nabubulsay yung gusto mong mangyari at yung kanilang need. Kasi siyempre yung unless your students feel their need is being met by you, you're just a noisy, insignificant item in their wasted time. Kaya nga, tingnan natin one of the things that important to a teacher is yung discernment. And be flexible. Hindi pwede, inihanda ko na itong mensahe ito ng 2 linggo. Kailangan may preach ko na to. And sometimes, naranasan ko to, ganda-ganda ng aking message. Gagawin na, prepare na ako. When I come early to church, I spoke to some people who are early. Pag-asawa, sabay-sabay sila, kukumustahin ko sila. Maya-maya, iiyak sila sa harapan ko. Pastor, we are having problem with our marriage. Ganun. Wala pa masyadong mga tao. Please pray for us. Ganun, no? Tapos, kumusta kayo? Pastor, wala. Binugbog ako na ako. Kaya ako na may pasaka. Goes to another call, kumusta kayo? May problema kami sa anak namin. Tulungan mo naman kami. Ano nagawin? Nakabakat na yung preaching ko. Ayos na. You have to change. Yun ang challenge ng pastor. 3 in a row, may family issue. So, palitan mo. Kahit anong i-preach mo sa kanila, wala yung mind nila dyan. Kasi yung sinasabihin mo, it's not anchored on their need. Maya-maya, pwede mo naman yung real need nila doon. Reconciliation, forgiveness is the real need. Acceptance, loving acceptance. Sabi mo sa katabi mo, naintindihan mo ba yun? Yun. Nangyayari sa akin yan. Sabi ko, minsan nag-struggle ako doon. But of course, ikaw ay teacher, maraming magagawa, Tapos doon papasok ang kwan. So, familial o domicile shalom, ang preaching ko. Pupunta tayo sa Ephesians chapter 5. Tapos punta tayo sa Ephesians chapter 6, verse 1 and 2. How can we attain domicile shalom in our homes? Ang mga sikreto doon, there are 3 secrets. Ba? So, preach. Encourage your people. Ganun pala yun. No? Yes, unless your students, your congregation, feel their need, your children feel their need is being met by you, you're just a noisy, insignificant item in the wasted time. Yan. Walang nangyayari. Exhausted ka eh. Wala. Naawa. Dapat ganyan tayo. Inihahanda mo pa lang yung bait mo. Yung isda na attract na, lumulundan na. Sipin mo, I cannot wait. Grabe. Boy, sabi niya, this fish surely can't wait to get a bite on what I can offer. You are a good teacher in a sense if you are like that. Inihahanda mo pa lang mga isda. Naka-aquarium, lumundad eh. Mayroon na agad. Hindi ka pa nasa actual fishing kasi na-attract na yung isda. Number 5, need building always precedes new units of content. Of course. Build the need for each unit of content before teaching it. And then, example, yung the book of Romans, sinabi ko na ito sa inyo kanina, 3 chapters about sin before Paul wrote on salvation. He first shut every justification for goodness one will think of before he offered the solution. Number 6, needs should be built according to the audience's characteristics and circumstances. Needs should be built according to the audience's characteristics and circumstances. It depends, ha? Needs should be built. Circumstances. I have a class, natuturo ako sa seminary, and one day, itong estudyanteng ito, umupo sa likod, parang
parang disheartened siya. By the way, itong estudyanteng ito ay student, anong tawag doon? Nagtatrabaho, empleyado. Security guard. Security guard siya. So buong gabi, nag-duty siya. Pero susunod ng umaga, konting tulog niya, pumasok sa classroom. Sabi ko, mukhang hindi interested yung taong yan, nandun lang. Sabi ko, yun, expectation na naman, babagsak ko to eh. Minsan pa gagawin niya, mali na naman ako doon. Okay, tinapos ko yun. Kaya may kinausap ko, Brad, ako, malungkot ka. Yun, binirahan ako ng iyan. Ganun to. Kaninang umaga, meron sa bagong tao sa opisina namin. Ang tatay ko naman pa. 25 years ko kami hindi nagkita. Lumayas ako sa amin kasi pinagbubugbog ako niya. At sinabi ko na sa sarili ko, ano mo na makita ang tatay ko? Sabi niya, kahit mamatay siya. Sabi niya, born again. Kaya nag-aaral sa Bible School ko, kapastor. Yun. Gusto ko umuwi. Pastor. Problema. Wala akong kwarta, pastor. Wala kwarta. Hindi pa dumating yung sweldo namin. Tulungan ka. Punta mo na. Tingnan mo. No? Huwag kang mag-conclude agad na hindi interesado yung estudyante. Merong gumagambala lang sa kanya kaya hindi siya makakonsentrate. Minsan ganun, pinipilit natin. Mga anak natin, look at my eyes! Look at my eyes! Gumagano'n tayo eh. Diba? Parang yung sense of caring and accepting, di ba? And gentle. Minsan ganun, ano? Minsan, nakakatakot tayo mga teacher. I said, look at my eyes! Yan ang mga eyes ko! Ay, wala na, hindi na makakatuloy manipulation yun. Saka yun, nakakaintindi. No? Ito yan. And circumstances. No? Katulad dita. Yan. Ano ang circumstance ito? Gutom to, gusto kumain. Para ma-motivate, ito na nga, okay. Pakakainin naman kita eh, pero hindi pa. Meron akong gustong pwestuhan natin. Pag nakarating na tayo doon, the apple is yours. Okay? We arrive to a destination. Yun. Hindi ikaw kakain dyan. Mga gaganunin ka nun. Kasi yung para sa kanya, number 7. Pakibasa, 1, 2, 3, go. Ayun, sinabi ko sa security guard story yan. Need building may be hindered by factors beyond the teacher's control. Yung iniisip, no? Yung estudyante mo, yung emosyon niya, yung circumstance ng buhay niya. We build the need. The teacher should surface the student's real need before teaching the content. That's why we did introduction eh. So homiletics, meron ganong part. How to build the need. Halimbawa, if you are teaching, I think in Luke chapter 8, 20-25, sumakay sila sa bangka, di ba? Tapos sinikwat-sikwat sila ng matinding alon doon sa gitna. As si Jesus nang ginagawa, tulog. Huwag mo na agad i-preach yun agad. You build the need. Kwanta muna. No? Yung context mo, di ba? Sabi natin, may isang pastor. Ang dami niyang mga pangamba sa buhay. Ganon. Sa ating ngayon, sa pangamba ng mga magagawa ng Diyos, maraming pangamba. Siya ba ay magtatagal dito sa assignment niya sa lugar na yan? Pinansyal, mga anak, kasi marami eh. Tapos, kwento mo lang yun, nire-resa. Tapos, ganito ang transition. Kayo, habang nakaupo kayo rito, ano ang mga takot? Ano ang mga takot sa isipan nyo na gumagambala sa inyo? Sige nga, tanungin mo nga, kapatid, anong takot? Takot sa asawa. Yakuza yan, member. Ano pa? Siguro yung health mo. Siguro yung one mo dito. Ano yun? Contract mo. Naku, malapit na. Ano ba naman ito? O kaya naman, medyo mahirap na amo yung pinasukan mo. Naku, grabe ano? Siguro marami kang mga tanong-tanong. Ang ating Panginoong Kristo nandoon sa gilid ng bundok, ng
ng bangka, natutulog. At yung alagad, lumapit, sabi niya, no? Wala ka bang pakialam? Maganon, no? Mamamatay na kami, ikaw patulog-tulog ka. So si Kristo, bumangon doon, pumunta sa gilid, gumagano doon, mahampa. Sumigaw siya ng malakas, binahinto niya yung hangin ng malakas. No? Talima niya yung unos. No? At kanyang inutusan, yung bagyo, sabi niya, storm still! At biglang, yung mga nagbibiyahe sa Batangas papuntang Romblon-Udyoman, plus naging kwan yung wala, peaceful. Sabi ni Jesus, lumapit siya. No, sana ninyong pananampalataya. Aba, kapatid, tanong ko rin sa inyo yan. Marami kayong takot. Sinisikwat-sikwat tayo ng malalakas na alon ng buhay. Maaring yan ay, grabe. Meron akong pinsan. Kakalungkutan nangyari, nandito ako the other day at kahapon. Namatay, breast cancer. Nagtrabaho sa Hong Kong yun. Namatay sa breast cancer. Ilang buwan lang. Umiyak ang asawa ko. Kasi malapit sa kanyang pinsan yun eh. Siguro yun ang takot mo. Oo. O kaya naman yung asawa mo ron. Kailan kaya magbabago yun? Putput ng daliri. Putput na daliri. Putput na yung kapapanalangin. Sabi mo sa katabi mo, manatili ka lang sa kapayapaan ng Diyos. Saan yung pananampalataya? Wala no, panatag na lahat oh. Nagkaroon ng kapayapaan sila. Yeah. Ang isang magaling na guro, kaya niya i-surface yung real need ng mga tao, mga tinuturuan niya. Ito yung method. Bear brush. Hindi po yan. Burahin natin yan. Huwag kang mag-isda. Huwag mong i-attract yung interest ng mga estudyante mo na ganyan lang. Kailangan meron tinatawag na need pa. Ito po, makarating doon sa estudyante na need pa. We need to find, okay, focus, forecast, feel, and fulfill. Ano mga to? We have to identify their need. And to isolate their need. No? Pagtuunan mo ng pansin yun. And then imagine by telling and broadening, no? Para they can identify. No? And then impress. Allow them to feel. Allow them to emote. Diba? And then fulfill, instruct, implement. Itong yung find, identify, pwede mong creative, pwede mong group discussion na rin. May tanong ka. Oo. Identify yung tatlong matitinding pang takot mo sa buhay. Sige nga, magbigay nga kayo. Na random lang. Ano yung tatlong pangamba ng mga tao ngayon? Ano? Ano daw? Ano daw? Kamatay, oo. Oo nga, death. Oo. Ang dami kayo natatakot mamatay. Merong isang pasyente, may cancer pinadalaw sa akin. Naku, hinawakan niya yung kamay ko. Ano sabi niya? Pastor, huwag ka nang umalis sa tabi ko hanggang mamatay ako. Pwede, asawa ko nag-aantay sa akin doon, mga anak ko. Hanggang mamatay. Ayaw na yung bitawan yung kamay ko. Gusto niya, papanalangin ko na lang. Takot na takot mamatay. Grabe, ano pa? Takot, sakit. Yan, matindi yan. Katulad ng pastor na kaibigan ko, nagpa-check up. Nakita may sakit. Sabi ng doktor, alam mo, pastor, di ko pwedeng sabihin ito, tawagin mo asawa mo, tsaka yung isang anak mo. Meron siya isang anak. Bago ko sabihin ang kondisyon ng kalagayan mo, gusto kong marinig din nila. Kinabukasan, bumalik sila. Tapos sabi ng doktor, sabi niya, harapan ng asawa mo, tsaka anak mo, gusto kong sabihin sa iyo na meron kang cancer. Oh.
Natulala yung pastor eh. Cancer po, pastor, ang sakit nyo. Stage number 4. Tumayo yung pastor. Tumayo. Sabi niya, praise the Lord. Sabi niya, may cancer ako, stage 4 pa lang. Kasi ang alam niya, parang may stage 100 pa. Umupo ulit. Sabi, pastor, sabi, Dok, anong susunod sa stage number 4? Sabi ng doktor, pigok na ho kayo. No? Akala niya may stage 10, stage 20, stage 40, stage 4 pa lang. Kasi hindi siya nagpapacheck ka. Isipin mo, sakit, ano ba? Financial, bankrupt, bangkarote. Lahat na, wala na. Pampihiran, ubos na. Sana kukuha, no, susunod, wala na. Ano pa? Ano pa ang mga problema natin sa buhay? Kailangan, ano? Nawalan ng asawa daw po. Ano daw? Wala na. Gusto niyo pa ba mag-asawa? Hindi niyo na kailangan mag-pray. Dumakma na lang kayo. Yun, nangangamba. Sino pa niya? Ayan, di ba? YouTube partner ko, wala na sa kalendary edad ko. Discuss, ano? Now, identify one of the top 3 needs. Ganun eh. Ito yung tatlo, i-isolate yan. Ano ang problema ng ating mga anak? Na naiwan sa Pilipinas. Sige nga, 3. Ano? Ano daw? Kalinga. Yan. Ano pa? Kulang ng attention, kalinga. Ano pa? Kalinga, ano pa? Attention, kalinga, ano pa? Guidance, kasama na rin nun. Ano pa? Challenge ko sa atin, ano? Mga kapatid. Matindi. Matindi. Challenge. Na-challenge tayo dyan. Ano ang benefits? Yung negative and positive need. If need is met, now, etong impress, I better pay attention because I did this. That's the work of the teacher. And then fulfill, realize that it has been met. No? Alam niyo, lahat ng ito, mag-evangelistic tayo ng konti rito. Ang kailangan mo talaga si Jesus. Tinanggap mo na ba si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas mo? Grabe talaga, no? Yung kapayapaan, yung ganap na kapatawaran. Isipin mo yun. Hindi makukuha sa mundo yun, hindi mababayaran yun eh. Kung si Kristo ay nasa iyo, sapagkat si Kristo ay sapat na. Sapat na. No? Etong identify, you have to do it yearly para ma-address mo yan. You have to do it regularly and then weekly as a monitor and continue on with that. No? Sa atin. Now, let's look at the tips or suggestions on how to apply this law of need. Describe the need in a factual presentation. Describe the need in actual presentation. Principle of information, statistics, codes, and description. Describe the need in a factual presentation. For example, if you're struggling with, kunwari, you are struggling for pornography, ay grabe yan. No? Don't you know, in the internet, 1/3 are pornographic materials inputted there. 1/3 yan. Grabe yan. At ang daily na dumadalaw sa pornographic sites ay 100 million people a day. Grabe yan. Dami yan. Oo. Number 1 problem ngayon yun. And dahilan dyan, ay nagiging immoral yung mga tao. Kaya nga, yan, yung sexual promiscuity, perversity, nandyan lahat siya. Sabihin mo yan, no? Statistics, no? Quotations, description. Okay? Express the need through storytelling, principle of identification. That's how I felt too. Alam niyo, pag kayong teacher, you are the most vulnerable person. Vulnerable ka, ibig sabihin, hindi ka pwedeng, ibig sabihin, magkwento ka sa buhay mo na mayroong redemptive value. Yung kwento ko,
kanina na binunggo kami, tapos binayaran kami. May redemptive value yon. The value of giving or granting forgiveness. Importante yun. Maraming tao, they withhold forgiveness na kailangan eh. I don't know of you. No? Nandito kayo. Siguro alam ninyo kung meron kayong nakaraang karanasan o kayo iniiwasan, hindi kayo, sabi mo sa katabi mo, kapatid, hindi mo maliligtasan yan yung kawalan ng pagpapatawad. Dala-dala mo yan eh. So sabi mo sa katabi mo, magpatawad ka na. Sakit kaya ng masaktan, ano? O si Jesus Christ, pambihira, nasaktan na nga. Siya yung wounded healer, but still, as an example, as a man, nakabayubay sa krus, he still grants forgiveness. Nasaktan na eh. Kung ako si Jesus, siguro sabi ko, may araw din kayo ha. At yung araw lang to. Diba? Sakit doon. Pero siya yung modelo natin. No? Ano pa? Sensitized to the need, to drama. Oh. Sino rito ang masyado may emosyon? Kapag nanonood ng drama na iyak. Para din pala akong katulad nyo. Sometimes nakaka-touch ang heart sa drama, pero lumuluha ka rin, kasi ang ganda ng istorya di ba? Kailan po ako nahuli? Yung one, pinanood ko, matanda na kasi ako, yung Titanic. 20 years ago. Ang ganda ng istorya yun, nung sino ba yung lalaki? Nalulunod siya, di ba? Tapos yung babae, sino ba yun? Nandun sa ibabaw, nagkwentuhan sila sa malamig, na lumubog na eh. Ang ganda ng eksena. Grabe, naiyak ako doon. Sana sa katabi ko pa asawa ko, kung ganyan kamatayan ko, makapagsasalita ka pa ng ganyan. Pabayaan, nakita ka. Doon ako na-attract, di ba? Nung nakasampa si, ano ba yun? Yun na nga, Tapos, mamamatay na kasi Chile yun yung lugar na yun. Yung drama doon, ang ganda, Grabe lang sa ending, tapos yung dumanda na, matanda na yun, yung tinapon yung sing-sing. Alam niyo yun? Quintas pala. Maling Titanic. Kay Dolphy yata na panood ko. Ang tatay Nick. Quintas pala. Yung tinapon niya, may sentimental value yun, Alam mo pag gano'n, makaalaala ka na maka-identify ka di ba? Hindi lang per se pinapanood mo. Isipin mo yung epekto ng drama. Ano ang drama sa buhay ni Kristo? Ang daming drama si Jesus. Isipin mo. Yung drama yung sa Gethsemane, di ba? Iniwan niya yung mga alagad. Hindi ako mga brero. Gising si Jesus. Natutulog kayo, pambihira kayo. 3 beses na gano'n. Noong nagpunta ako sa Israel, punta kami sa Gethsemane, Garden Gethsemane. Naalala ko yung kwento na yun talaga. Sabi ko, Lord, mahina na yung prayer life ko. Hindi katulad noon na medyo mahaba-haba, reflective, malalim. Ngayon, wala Katulad ko rin sa inyo, di ba? Ang prayer, napakasyalo. So I make a commitment. Pumulot ako ng 3 bato. Maliliit na pebbles nandiyan sa bag ko. Gusto nyo makita? Anting-anting ko yan. Pumulot ako ng 3. Just to remind me. Ang ginawa ni Jesus na pagtatanong sa mga alagad. 3 beses yan. Na tinanong siya. Ma-remind sa akin na maging persevering ako sa prayer. Diba? Yung mga drama na gano'n, maalala mo, wow, kaya makaka-identify ka. Mayabang ka masyado. Sino rito mapagpakumbaba? Taas ang kamay. Pag tinaas mo ang kamay mo, mayabang ka, di ba? Ang muling gabi ni Jesus, drama yun Drama Anong gustong ipunto ni Jesus yun? Pagpapakumbaba, nagbugas ng mga paa. Grabe ang drama tahimik. Hindi kinuha ni Jesus yung outer garment niya, nilagay niya yung balabal o tuwalya, tapos yung tubig, yung basin. Hindi pumunta sa harapan ng mga disciples sa 12.
Gentlemen, sabi niya, hindi siya nag-lecture about servanthood. Ngayong gabi, I will show you how to wash the feet of one another. Hindi nag-lecture. Tahimik. No? Si Pedro, una niya, hugasan mo ba ako ng kamba? Hindi kita hugasan ng paa. Hindi ka. Papabilan sa akin. Ganun ba? Kamay ko na at saka ulo. Ibig sabihin, paniguan mo na ako. Sigurista talaga. Hindi na kailangan ng gawin yun kung ang isang tao nilinis na. Kasi ang punto niya, ay, sino niya? Ang daming drama sa Bible, ha? Principle of involvement, monologue, or act out with someone. Marami yan. Increase the need through your delivery. Increase the need through your delivery. Principle of intensity. How you deliver the content. Oo. So, freestyle na yan. Yung boses, lalakasan, okay? Yung body movements, gesture, no? Raise the need through music. Yan, sinabi na naman natin yan. Raise the need, music. Oo. Nung pumasok ako sa Marikina Faith Bible Church, na-split yung church. Na-split talaga. No, out of 600, natira 40 na lang. Sabi ko, ano ba ito? Ang daming pews na bakante. Tinanong ko, Brad, bakit ito? Bulong-bulong. Gusto, na-split kami rito. Muntik ko nang ayaw tanggapin yung pastorate ko doon. Ganun ba? Na-split kayo? Nangyari. Sabi ko doon, challenging to . So, ang ginawa namin, meron kaming kwan. A new beginning ang team namin. Si Joseph, a new beginning, a new beginning. Alam niyo yun? Sintunado yun, hindi nyo alam. Let's start all over again. A new beginning. Music, no? Kinanta namin yun ng 6 na buwan. Oo. Pasimula tayo ng bago. Yung mga wala na talaga. No? Yung mga nanghihina, dalawin. Umpisa natin. Music, matindi. Diba? Lalo na sa ating kultura, musicians tayo lahat. Principle inspiration. Music can set mood. It can good be. Diba? Si Billy Graham, ano yung kanyang icon ng maraming kaluluwa na dala? Anong kanta yun? Kinakanta. Pag tumingin ka, tunay! Sabi niya. There is hope. And I am preaching this hope for the past 50 years. And Jesus is our hope. Are you willing to give your life today? Kasi gymnasium, lalaki. Come to the stage. Ano yung kanta niya? Just as I am. Pag tumunog na yun, nakabok! Samtama pa ng mga tao. Just as I am na yan. Pag tumugtog na yun, pati ako gusto kong tumanggap ulit . Sa totoo lang. Grabe, ano? Exhibit the need with a diagram. Mga drawing na ganyan. May mga tao magagaling sa ganyan . Principle of imagination, timelines, charts, show process and truth. Yan. Exhibit the need with the diagram. Sa church namin, kailangan namin ng spiritual roadmap, na discipleship roadmap, no? From evangelism to assimilation to discipleship to leadership development. Yung iba naman ay evangelism, win, win, build, send. Mga ganun. Flow yun. Maganda yun. As far as the church congregation is need, nandun, no? Susundan ninyo yan. Diagram yun. Symbolize the need with a picture. Yan. Symbolize the need with a picture. Principle illustration, drawing, photo, video. Yung mga teachers ngayon, di ba na no, hindi na nagkukwento. Just to make my point, sabi niya clear, let's show this video clip. Ha! Yun, tapos patayo rin, pupunta. No, style na rin yun. Yan. Desires. The sort of building and surfacing and meeting students need. Balik tayo sa babae. Then leaving her water jar, the woman went back to the town and said to the people, "Come, see a man who told me everything I ever did. Could this be the Christ?" They came out of the town and made their way toward him. Many of the Samaritans from that town believed in him because of the woman's testimony. He told me everything I ever did.
So when the Samaritans came to him, they urged him to stay with them, and he stayed 2 days, and because of his word, many more became believers. Ang tawag dyan, many. Tawag dyan, believe in him. They urged him to stay with them, and because of his words, many more became believers. That's the real need of people today. They need Jesus. Sabi mo sa katabi mo, you need Jesus. You need Jesus. You need Jesus. Step 1, find the needs. Okay? Focus the need. Single need they have. Forecast the need. Okay? Don't be off tangent to the need. Kasi pag di natatamaan na bubulsay yung need nila, wala. They're just staring you. No? Akala tutulong. Nakikinig yung palala. Wala eh. No? And then, forecast the need, feel the need, and then fulfill the need. I commit to build the need before I teach. I commit to build the need before I teach. Okay, ang gagawin natin ganito. Mag-break tayo. Okay? Okay ba? 4 o'clock or 10 minutes to 4. Let's have a 5-minute break.